Ano to? Yun. Ito po share ko lang yung screen ko. Sila. Meron po nawala eh. Minsan ganito nag-ano siya, naghahang. Eh, wala na yung time din. Ano? Yan, so okay na po. So muli po, magandang gabi po sa bawat isa. At kung familiar po kayo sa may cable po sa atin or sa inyo, kung napapanood niyo na po itong series na ito sa Amerika, may tinatawag ito na ang TV program na ito ay ang title ay Married at First Sight. Narinig niyo na po siya? Ayan po. So ito po yung sitwasyon, ito yung mga kumbaga ginagawa nila, parang nilalaro yung marriage at kapag hindi okay yung partner ay mag-iiwan. So as sa ngayong April 2020 ay nagkaroon ng survey over the first 10 seasons of Married at First Sight. 34 couples were chosen for the experiment. So ito ay experiment lang. So ginawang experiment yung marriage. Out of these 34, 21 chose to stay married on decision day. And at the end of the 6 to 8 week experiment, as of mid-April 2020, however, only 9 couples are still married, making for an overall temporary success rate of 26%. So, kumbaga, katulad ng sinabi ko kanina, na ginawang ang marriage ay ginawang experiment lang. At kapag hindi okay, hindi compatible, hindi masaya, hindi okay ang pakikitungo ng partner, ay iiwanan at magdidesisyon sila na itigil na yon. Kasi nga, di ba, sa Amerika ay pwede ang divorce. So, ngayon ay makikita natin yung relation nito sa kung ito yung nangyayari sa panahon natin ngayon, hindi imposible na nangyayari ito 2,000 years ago or 1,500 years ago. So, ito ay sa sitwasyon din ng Book of Malachi. So, sa ating pong pagpapatuloy, according sa Malachi chapter 2, sa inyo pong mga Bibles ay nakalagay dito sa verse 10. Sige, Pastor Ian, pwede mong basahin yung verse 10 to 12, and then si Bishop Ed sa Malachi 13 to 14, and ako yung sa 15 and 16. Naririnig niyo ba ako? Apo, naririnig mo. Malachi chapter 2, 10 to 12. 10 to 12. Have we not all one Father? Wala. Sige, sa Bible ko na lang. Nawala yung ano mo, Pastor. Ayan, bumalik. Have we not all one Father? Has not one God created us? Why then are we faithless to one another, profaning the covenant of our fathers? Judah has been faithless, and abomination has been committed in Israel and in Jerusalem. For Judah has profaned the sanctuary of the Lord, which he loves, and has married the daughter of a foreign god. Verse 12. May the Lord cut off the tents of Jacob, any descendant of the man who does this, who brings an offering to the Lord of hosts. Gawa si Bishop 13 and 14 po. And this second thing you do, you cover the Lord's altar with tears, with weeping and groaning, because he no longer regards the offering or accepts it with favor from your hand. But you say, why does he not? Because the Lord was witness between you and the wife of you, to whom you have been faithless, though she is your companion and your wife by covenant. Verse 15 and 16,
Did he not make them one with a portion of the Spirit in their union? And what was the one God's godly offspring? So guard yourself in your spirit, and let none of you be faithless to the wife of your youth. For the man who does not love his wife, but divorces her, says the Lord, the God of Israel covers his garment with violence, says the Lord of hosts. So guard yourselves in your spirit, and do not be faithless. Let's pray. Ama naming Diyos at banal, dakila at makapangyarihan. Kami po sa gabi po na ito ay nagpapasalamat dahil sa biyaya ng teknolohiya ay pwede po kami makapag-aral ng iyong salita at bilang po mga pinagkatiwalaan niyo po sa inyo pong iglesia, sa mga lokal na amin pong pinagpapasturan ay nagpapasalamat po kami sa inyo pong kabutihan na ikaw yung naglagay po sa amin sa pamamagitan ng iyong awa ay nasa ministeryo po kami na inyo pong pinapamahalaan. Salamat Panginoon sa gabi po na ito at hindi man po namin kasama yung iba po namin mga kapasturan ay nawa gamitin niyo po yung aming pong matututunan sa ngayon at sa mga replay para po mas maging makita po namin Panginoon yung aming pong duty para po sa iyo at sa mga taong pinagkatiwala mo sa amin, higit lahat sa aming pong pamilya. Salamat po Ama, ito po yung aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So sa inyo pong screen, sabi ni Robert Murray McShane, ito yung sinabi ko nung nakaraang Sunday, above all things, cultivate your own spirit, your own soul is your first and greatest care. Seek advance of personal holiness. It's not great talents that God blesses so much as great likeness to Jesus. A holy minister is in an awful weapon in the hand of God. A word spoken by you when your conscience is clear. Your heart full of God's Spirit is worth 10,000 words spoken in unbelief and sin. So, isang bagay na pinapaalalahanan po sa atin na kasi ganito sa akin po ba yun? Yung malakas na electric fan. So, isang bagay na makikita natin dito na pinapaalalahanan po tayo ay yung katotohanan na minsan nakikita natin yung panlabas or yung mga taong nasa paligid natin pero pinapabayaan natin yung sarili natin. At dahil tayo po ay leader, makaka-relate po tayo na mas pinapahalagaan ng Diyos na kung paano yung ating pong relasyon sa Kanya at kung paano po natin pinapamuhay yung mga katotohanan na tayo yung nagtuturo. At maaring sabi rin ni Richard Baxter na nagpipreach tayo ng kaligtasan ng mga tao pero baka tayo mismo ay walang kaligtasan. So isang paalala sa atin bago tayo magpatuloy na kung paano yung chapter 2 verses 1 hanggang 9 ay sin again sa ating pong pag-worship sa Panginoon individually. And dahil po tayo sa New Testament, tayo po ay naniniwala sa priesthood of all believers. So hindi lang po yung isang tao yung naglilid, kundi tayo po ay may access sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang dugo at sakripisyo at dahil tayo ay kabilang sa kanyang priesthood at siya po yung dating pong great high priest. So ngayon po ay atin pong pag-aaralan naman yung sin in the family in the context of national Israel, spiritual relationship sa Diyos at sa wife or sa mga asawang babae. So, sa ating pagpapatuloy, so ito ano po yung condition na pwede tayong makarelate sa iaaralin natin yung gabi. Our ingratitude toward God and man. At may intindihan po natin na bakit ito yung kondisyon na nais ituro sa atin ng Diyos sa gabi na ito na makaka-relate tayo. Ano yun? Our ingratitude toward God and man. At sa pagtapos natin ito yung makikita nating condition. At of course, ito yung problema at ang solusyon ay ang salita pa rin ng Diyos. So sa ating pong pagpapatuloy, kaya ang title po ng ating pong lesson or series ngayong gabi sa chapter 2 verse 10 to 16, God's faithfulness and the fidelity of our duty. God's faithfulness and the fidelity of our duty. Minsan mapapansin niyo po na may mga attributes ng Diyos na kapag tinignan natin or binasa natin yung isang passage ay wala tayong makikita na word ng faithfulness, wala tayong makikita na attribute niya na siya ay banal. Pero sa mga passages at sa mga meaning ng mga words at mga paragraphs ay makikita natin yung mga attributes ng Panginoon. At ito yung lagi po nating tatandaan
kapag gagamit po tayo ng Old Testament na mga book, ay ang ating hangarin ay makita kung sino ang Diyos at kung ano yung nais niyang ituro sa atin. Kasi minsan na nabibihag po tayo sa katotohanan na pag nagbabasa tayo ng Bible, ay for the sake ng knowledge lang at para may ma-impart tayo sa iba. Pero ang katotohanan, according din to sa Catechism, Baptist Catechism, question number 7, ang mahalaga kung bakit natin aaralin ang salita ng Diyos ay para mas makilala pa natin siya. So ito po yung mga paalala po sa atin ngayong gabi. So sa ating pong pagpapatuloy, in way of review, so ang pangalang Malachi ay my messenger. Siya ay contemporary ni Ezra at ni Nehemiah, at siya ay nag-prophesy to Judah 80 years after Haggai and Zechariah. At ano yung kanyang message? God has promised peace and prosperity, pero hindi pa nila ito nararanasan during sa time ni Malachi. So rather than faithfully wait on the Lord, the people sinned with a half-hearted worship and imperfect offerings. At ang number one na responsable bakit ang mga worshiper sa panahon ni Malachi ay half-hearted at ang kanilang mga offering ay imperfect, sa katotohanan na mismo yung priest ang may kasalanan. Ang priest ang number one na responsable kung bakit ganun yung nangyayari, to the point na ang worship sa Diyos ay, kumbaga sa salitang kalye, ay nababoy dahil sa mga priest, dahil sa mga tagapanguna. At makikita rin natin yun ngayon sa panahon natin. So God uses Malachi to reaffirm His love for Israel and to rebuke them for their unfaithfulness to Him, to remember the law of Moses and the coming day of the Lord. So ito yung purpose ng Book of Malachi, to reaffirm. So ito yung irony. Makikita natin dito yung mga kasalanan ng nation ng Israel, ng Judah, ng priest. Pero ang intention ng Book of Malachi is to reaffirm His love for Israel and to rebuke them for their unfaithfulness. Ayun po yung mensahe ng Book of Malachi at makikita natin yun sa mga pagpapatuloy po natin. Then, next slide, meron akong kinuha kay John MacArthur, The Theology of God of Immorality. So sinasabi niya, eto, since people are basically good, everything they do is basically good, and their sexual activity is just a way to please others. Ikalawang prinsipyo sa theology of the God of immorality, since immorality or sexual activity is only a biological function like eating, it is a necessity that must be satisfied without restrictions. Ikatlo, since casual sex is just a form of fun and pleasure, it should be enjoyed recreationally with anyone, anytime who agrees. And number 4, fulfilling sexual desire is the goal of life rather than making meaningful relationships. So ito yung theology ng kumbaga ito yung theology ng mundo patungkol sa immorality, or dahil ang mundo na ito, katulad nung inaral natin kanina or napanood nyo kanina, yung two kingdoms, ay tayo po yung representative ng kaharian ng Diyos, at dahil tayo ay nandito pa sa isa-isang, kumbaga may conflict sa kaharian ni Satan, at yung God of immorality ang nangunguna sa atin. So tayo yung inaasahan na dapat nakikitaan ito. At sad to say, kung makaka-relate tayo, at sana maririnig ito ng iba, na yung mga leaders sa Book of Malachi, mga priest, at kung marirelate natin sa panahon natin ngayon, at makikita din natin, maraming pastors, maraming missionaries, maraming Kristiyano ang bumabagsak sa ganitong aspeto. Kaya talagang, kumbaga, swak na swak yung lesson ng Book of Malachi sa panahon natin ngayon as a leader or as a pastor sa isang church na pinagkatiwala sa atin. Then, bakit ko nasabi yun? Kasi may makikita natin sa chapter 2, verse 10 to 16, kung paano, how are the people are faithless in marriage. So yung people na ito ay sa pangkalahatan, national Israel, sa pangunguna ng mga priest, sa papaanong paraan sila faithless or nagko-commit ng infidelity sa marriage. Una, sa verse 10 to 12, sabi doon sa New King James Version, do we not all have one Father?
Has not one God created us? Why do we deal treacherously each against his brother, so as to profane the covenant of our fathers? Judah has dealt treacherously, and an abomination has been committed in Israel and in Jerusalem. For Judah has profaned the sanctuary of the Lord, which he loves, and has married the daughter of a foreign god. So, yung national, uh, yung paggawa ng kasalanan in context ng national family ng Israel ay matatagpuan sa verse 10. So, ang mga tao ay nagkaroon ng pakikipag-asawa sa mga hindi believer o hindi taga-Israel, kumbaga mga Gentiles. So, ito yung ginagawa nilang kasalanan. And makikita natin dito, that's why the prophet accuses, so si Malachi ay inaakusahan ang mga Israelites ng ingratitude. So the prophet Malachi accuses the ingratitude of the Jews toward God and man, foreseeing they were all born of one father, Abraham, as God had elected them to be his holy people, they ought neither to offend. Pero ang ginagawa nila ay, kumbaga, makikita nyo kung makaka-relate ito sa panahon ni Apostle Paul sa Thessalonica, at makikita natin mamaya kung paano tinuturing ng mga tao sa Thessalonica yung mga babae. Pero dito tayo sa Book of Malachi muna, ay merong intermarriage with unbelievers. So naging faithless ang mga tao. So yung word na faithless dito, bakit ito yung ginamit ko? Ito yung Old English or ito yung original language ng Hebrew pag sinabing infidelity. Or yung mga tao ay, yung mga taga-Israelites ay meron silang ingratitude o wala silang utang na loob sa covenant ng kanilang mga masa Diyos na kanilang sinasamba nung time na yon. So, how are the people are faithless in marriage? Una, merong nangyayaring intermarriage with unbelievers. Ikalawa, or that's why sabi doon, verse 11, Judah had dealt treacherously, and an abomination is committed in Israel and in Jerusalem. So by not doing what is right, Judah is sinning against their brethren. So ito yung sin in the context ng national family ng Israel. So nagkukos sila at sila ay gumagawa ng hindi karapat-dapat at iniiwanan nila yung kanilang mga asawang babae at nakikipag-asawa sila sa mga hindi taga-Israelites or hindi mga Hudyo. Then, sabi dun sa Nehemiah 13:29, remember them, O my God, because they have defiled the priesthood. So, tandaan niyo po itong word na ito na priesthood at mabalikan natin ito mamaya. Remember them, O my God, because they have defiled the priesthood and the covenant of the priesthood and of the Levites. That's why yung lesson natin last week ay dinefiled ng mga priest yung covenant of the Levites sa kanilang ginagawang mga kasalanan. 2 Corinthians 6:14, be ye not equally yoked together with unbelievers, for what fellowship hath righteousness with unrighteousness, and what communion hath light with darkness. So makikita natin dito, pagdating ng New Testament, may doktrina, yung principle sa Malachi ay kakakitaan natin ng doktrina sa 2 Corinthians 6:14 na hindi lang dapat ang yung kumbaga yung Hudyo sa Gentile sa panahon ni Malachi sa atin ngayon, believers at unbelievers. So, pwede kang mag-asawa ng Jews kung ikaw ay Pilipino, ng taga-Israel. Pwede kang mag-asawa ng ibang lahi. Pero yung context sa 2 Corinthians 6:14 ay tumutukoy ito sa isang hindi mananampalataya at yung mananampalataya na pinipili yung isang mananampalataya sa kanyang relasyon. Hindi lang relasyon sa emotionally, kundi sa business, sa anything, at yung pagbili-bili ng mga bagay na kumbaga sa recto, may nagtitinda ng nakaw doon. At may mga tao, may mga Kristiyano akong kilala na alam nilang nakaw yung tinitinda doon pero bumibili sila. So sa bahagi na yon ay meron silang fellowships darkness kasi alam nila na ito ay galing sa nakaw pero pinapatronize pa rin na yan. So anyway, ayun lang gusto kong illustration na naisabihin. Then, ikalawa, wala yata. So, tama, nandito pala ako sa verse 12.
Sabi doon sa verse 12, the Lord will cut off the man that doeth this, the master and the scholar, out of the tabernacles of Jacob, and him that offereth an offering unto the Lord of hosts. Kung maalala nyo yung sinabi ni Hosea sa Hosea chapter 6 verse 6, for I desired mercy and not sacrifice, and the knowledge of God more than burnt offerings. Still, obedience is better than sacrifice. So kahit ano yung ginagawa nilang something good sa kanilang sitwasyon pero hindi nila ginagawa yung isang karapat-dapat na gawin, sila ay inaasahan ng Diyos na hindi gawin yung mga external na bagay, yung kanilang paglilingkod at yung kanilang pag-offering, pero dinidesire ng Panginoon sa kanila is to do what is right, pero hindi nila yun ginagawa. Kaya kung mapapansin nyo rin at kung maaalala nyo yung sinabi ni Prophet Samuel kay King Saul, obedience is better than sacrifice. Bakit nandoon yung word na obedience is better than sacrifice? Kasi sa ikalawa, unjust divorce. So ito na yung kanilang mas matinding ginagawa. Hindi lang sila nagtatraidor sa kanilang mga kapatiran or sa kanilang mga kababayan na Israel at iniiwanan yung mga asawa ng yung pakikitungo nila sa mga tao, pero dito sa ikalawa, unjust divorce. So dito sabi ni Albert Barnes, marriage is not a contract, it is a covenant. Since the Lord was witness to it, marriage is a three-way relationships. The couple is accountable to God. Nakalagay yon sa Malachi 2:13. And this you have done, again, covering the altar of the Lord with tears, with weeping, and with crying out, in so much that he regarded not the offering anymore or received it with good will at your hand. At yung cross-reference nito ay makikita sa Proverbs 2:17 and Ezekiel 16:8-14. Verse 14, Malachi chapter 2, yet you say, wherefore, because the Lord hath been witness between thee and the wife of thy youth, against whom thou hast dealt treacherously, yet is she thy companion and the wife of thy covenant. So, unjust divorce. May makikita tayo rito kung titignan natin yung mga Greek words. Hindi ko babanggitin yung mga English word, pero ang Greek word na porn ito ay applicable sa konteksto ng pakikitungo ng mga lalaki sa Thessalonica sa mga babae. So may apat na babae yung isang taga Thessalonica na sinulatan ni Apostle Paul. Una, ang turing nila sa mga babae ay porn. The purchasable one, a prostitute. Ikalawa, sabi ni John MacArthur, pulyoke. A concubine was a slave whose primarily function was to fulfill sexual desire. Ikatlo, Kiteri, a friend who was both an intellectual friend as well as a sexual partner, and moikos, that was having sex with somebody else's spouse. Ito yung mga pakikitungo, ito yung paraan ng pakikitungo ng mga lalaki sa Thessalonica sa panahon ni Apostle Paul. Kaya ang isang lalaki ay meron siyang apat na babae at ito yung function ng mga babae na meron siya. Again, bakit ko sinasabi yung sitwasyon sa Thessalonica at sitwasyon sa Book of Malachi? Kasi nga sabi ko nga po sa inyo, sabi doon sa verse 13, another thing you do, you cover the altar of the Lord with tears, with weeping and groaning, because he no longer regards the offering of your accepts it with favor from your hand, because the Lord has been a witness between you and the wife of your youth, against whom you have dealt treacherously. So, ginagamit nila yung edict or yung certificate of divorce na ginawa ni Moses. Naalala niyo yun, may ginawa si Moses na certificate of divorce para kapag hindi ka na, kapag ang yung partner ay nag-commit ng sexual immorality, ay pwede mong iwanan. Pero ang ginagawa, ang pinaka-konteksto noon sa Book of Matthew chapter 5 verse 31-32 ay ito. So ang mga lalaki ay ginagamit nila yung divorce
makikipaghiwalay sila para ma-fulfill yung kanilang sexual appetite. So again, pag tinignan natin yung Book of Malachi, bakit sila nagkakaroon ng divorce? Ang katotohanan at dapat sisihin dahil yung mga priest ang nagbigay ng maling example. Sila yung dapat nagtuturo ng kautusan na hindi nila ginagawa. Sila yung dapat nagpapakita ng example sa kanilang pinapangunahan, pero sila mismo yung number one na promotor at ang isa sa mga ginagawa nila ay nakikipaghiwalay sila sa kanilang mga partner at makikipag-asawa sa mga hindi Hudyo. So, ginagawa nila yung ganitong paraan para ma-fulfill yung kanilang sexual appetite. Hindi man nila tinitignan o hindi pa man nila alam yung apat na ito sa Greek word sa panahon sa Thessalonica, pero sa kanilang prinsipyo at pamumuhay ay ginagawa at nangyayari na rin ito sa kanila. So, again, yung note na inilagay ko rito, a wife was primarily to take care of the house cook, the meals, keep clothes clean, and watch the children, at ito lamang yung tungkulin ng kanilang asawa. So, ng asawa sa Thessalonica, hindi ginagawa ng asawa na ito yung apat na function para sa sexual appetite ng isang lalaki. At ganun din yung nangyayari, kaya ang Diyos ay galit na galit sa kanila at lalong-lalo na sa mga priest dahil sila yung gumagawa number one nito. So sila mismo yung gumagawa ng bagay na dapat sila yung nagtuturo. So the people in Malachi's time uses the divorce issued by Moses to condone their immoral behaviors. And mababasa nyo po sa Deuteronomy chapter 24, verse 1 to 4. And nakalagay doon sa verse 4. Her former husband, which sent her away, may not take her again to be his wife, after that she is defiled. For that is abomination before the Lord, and thou shalt not cause the land to sin, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. So again, makikita natin yung context ng certificate of divorce sa verse 4 ng Deuteronomy 24, na ang intention ng certificate of divorce ay para hindi na mabalikan ng asawang lalaki yung asawang babae na iniwanan niya at pinagpalit niya sa hindi Hudyo at sa ibang babae, kasi nga ginagamit nila yung certificate of divorce para sa kanilang sexual appetite. That's why ang context ng certificate of divorce ay para hindi na ma-abuse yung ex-wife ng isang Hudyo at para hindi na kumbaga hindi na ma-defiled yung babae na yon, kasi iniingatan ni Moses yung mga babae sa panahon niya. Ganon kaganda yung certificate of divorce para hindi na mabalikan ng asawang ng lalaki yung kanilang asawang babae, kasi nga yung mga asawang ng lalaki ay ginagamit nila, naghahanap sila ng dahilan para iwanan yung kanilang mga asawa para ma-fulfill lamang yung sexual appetite nila sa iba. Ayun yung context at ayun yung prinsipyo ni Moses sa certificate of divorce. So sa ating pong pagpapatuloy, sabi doon sa 1 Corinthians 8:12, but when you sin, so against the brethren and wound their weak conscience, you sin against Christ. So therefore, sin against brethren is sin against God. So bakit? Kasi nga yung context ng Malachi chapter 2, verse 10 to 16 ay in the context, sin in the context of family, national family, at yung spiritual family, which is ang bawat isa, at yung kanilang mga asawa. So kung titignan natin yung prinsipyo na yon sa New Testament ay ito. Kapag tayo ay nag-cause ng kasalanan, hindi man sexual immorality sa ating halimbawa tayo po ay mga pastor at nag-commit tayo ng sexual immorality sa ating mga asawa at sila ay mga Kristiyano. So ito yung pwede nating makita at pwede nating maging panghawakan para hindi na natin magawa yon. But when you sin, so against the brethren and wound their weak conscience, you sin against Christ. So hindi ka lang nagsisin against sa iyong asawa, kundi nagsisin ka kay Christ. At ayun yung sitwasyon sa atin, yung condition sa panahon ni Malachi na pwede tayo makarelate. Ingratitude toward God and toward man. So sana po naiintindihan niyo po ako kapag sinasabi ko po yung mga bagay or yung fallen condition at yung big idea. Then, sabi ni Martin Luther, marriage is a school of character.
So, merong isang nagsabi na ang marriage is the fastest way to sanctification. Si Matt Boswell yata, yon, sinabi niya, marriage is the school, hindi schoolmaster, is the fast lane to sanctification. At maiintindihan niyo yun mamaya sa application natin according kay Dave Willis. Sige po, sa ating pagpapatuloy, ikatlo. Ba't nauna to? Ayun, pala, connected pala ito. Jeremiah 36, Jeremiah chapter 3, verse 6 and verse 8. Basahin ko yung verse 8. She saw that for all that adulteries of that faithless one, Israel, I had sent her away with a decree of divorce, yet her treacherous sister Judah did not fear, but she too went and played the whore. So ito yung sitwasyon at yung konteksto sa Book of Malachi pala na nakalimutan kong sabihin kanina, na ang mga gumagawa at mga priest ng tagapanguna, ang kanilang main character na pala ay hindi na mga priest at leader. Sila na ay mga whore. Sila ay mga parang bayarang babae. Sila ay mga ayokong banggitin sa term yung Tagalog. Pero ito yung kanilang, instead na maging priest at leader, tagapagturo ng batas, ang ginagawa nila ay sila na yung whore. Sila na yung mas, kumbaga, prostitute. Na ito na yung kanilang, instead na maging priest sila ay nagiging prostitute na mismo sa kanila pong konteksto sa panahon nila. Then, ikatlo, hindi ko pala nailagay yung ikatlo. Hindi pala. So, according kay Dave Willis, the 9 most common forms of infidelity. Una, giving your primary loyalty to someone or something other than your spouse. Giving your primary loyalty to someone or something other than your spouse. So, yung loyalty natin, primarily dapat sa ating mga asawa, pero kapag ito ay binigay natin sa iba, hindi man sa tao, kundi sa isang bagay, someone or something, nagko-commit tayo ng infidelity. Ikalawa, keeping secrets from your spouse. Again, hindi ito sa context ng ikaw ay nag-counsel at may sa rule ng counseling ay dapat hindi malalaman ng iyong partner yung kung ano man yung pinag-usapan nyo kasi ito ay sikreto, ito ay confidential. Pero yung keeping secrets from your spouse ay tumutukoy sa mga bagay na mas sinasabi natin sa ibang tao kaysa sa ating mga asawa. Yung mga sikreto na sa tingin natin ay hindi naman kailangan malaman ng asawa natin, outside dito sa counseling, pero yung mga sikreto na dapat nalalaman ng mga asawa natin, na dapat sila yung unang nakakaalam at minsan nalalaman nila yung sinabi natin sa iba, hindi sa atin mismo. Ikatlo, sabi ni Dave Willis, threatening divorce. Ito yung mga tipo na maghiwalay na lang tayo at madalas at sa minsan may mga personality na mabilis silang magsabi na maghiwalay na lang tayo. Pero hindi naman talaga nila intention na sabihin yon. Pero out of sa kanilang galit ay nababanggit nila yon. Pero mag-ingat tayo kasi ito ay isang form according kay Dave Willis ng infidelity. Sabi niya, when we threaten divorce, we're breaking the sacred trust that makes a marriage work. We're saying our vows don't matter and our commitment is conditional on our feelings. Ikatlo, emotional affairs often lead to sexual affairs, but they're also an act of infidelity in themselves. So, yung emotion ay talagang nababanggit mo sa ibang mga tao, lalong-lalo na sa opposite sex, ay ito yung pinagli-lead ng sexual affairs, pero yung emotional affairs ay mas nakakaranas ka pa ng kapahingahan o ng kasayahan, ng kagalakan sa iba, ay ito ay tinatawag ni Dave Willis na infidelity. Ikalima, sabi niya, refusing to admit fault or sincerely apologize. So isang form ng infidelity na ayaw mong tumanggap ng pagkakamali at gusto mo at pinipilit mo daw na ikaw ay laging tama at hindi ka nag-apologize sincerely. Ika-anim, not showing up when your spouse needs you. Isang form ng infidelity na yung kung baga yung sinabi ng isang TV personality, kung kailan kailangan kita pero wala ka at nakita ko ito sa iba. At magpo-fall yun sa number 4,
yung emotional affairs, not showing when your spouse needs you. So instead na iasa natin sa iba, ay why not tayo yung mauna at maghatag ng or magbigay ng talagang pangailangan nila. Hindi lang yung mga financial, hindi lang yung moral, kundi minsan yung emotional and yung ating pong pakikitungo sa kanila ay kailangan nila tayo. Number 7, trying to win an argument with your spouse. Ito yung isang form ng infidelity na gusto mo laging ikaw yung panalo at laging ikaw yung tama, wala nang ginawang tama yung wala nang mas tama pa sa'yo at gusto mo laging ikaw yung kumbaga tawag dito yung yamado sa karera, yamado. To take a win-lose mindset in marriage according kay Dave Willis is to say you're on different teams. Your adversaries instead of partners. That's a divorce mindset, not a marriage mindset. Ikawalo, sexual affairs. Ito yung mga immorality, ito yung mga adulteries. And then number 9, giving up on each other. Yung sinabi mo nung ikaw ay nag-I do, na sa hirap at ginhawa, pero dahil sa mga pagsubok at kahirapan, nagsasabi na lang, give up na ako, suko na ako. Yung word na sinasabi natin minsan, parang akala natin medyo spiritual ito na, Panginoon, pinagkakatiwala ko na sa'yo. Pero ang totoo, hindi mo pa talaga ginawa yung best mo. Magkaiba yung pinagkakatiwala sa Panginoon at ginagawa mo yung best mo, at yung isa na sumusuko ka na lang at sinusurrender mo, quote-unquote, yung relationship niyo sa Diyos, pero ang totoo, hindi mo pa ginawa yung best mo. So ito yung mga forms ng infidelity. So bakit ito ay nabanggit ko? Kasi ito yung sitwasyon na hindi man nila alam noon, pero nakita natin yung condition nila at may i-apply natin sa panahon natin ngayon. So ito yung mindset again na hindi nila nakikita noon pero nagagawa nila at nakikita natin sa kanilang panahon na pwede nating mai-apply sa ating sitwasyon. So ito yung kanilang pagkakasala. Ginagawa nila sa verse 14, sabi niya, yet you say, well, for what reason? Because the Lord has been a witness between you and the wife of your youth, against whom you have dealt treacherously, though she is your companion and your wife by covenant. Verse 15, but not one has done so has remnant of the spirit. And what did one do while he was seeking a godly offspring? Take heed then to your spirit, and let no one deal treacherously against the wife of your youth. For I hate divorce, verse 16, says the Lord, the God of Israel, and in him who covers his garment with wrong, says the Lord of hosts. So take heed to your spirit, that you do not deal treacherously. So kung paano inumpisahan yung ating pong lesson ngayon sa sinabi ni Robert Murray McShane, ay ganun ko pa rin tatapusin yung ating pong pag-aaral. Sabi ng sa verse 16, so take heed to your spirit that you do not deal treacherously. Sa iyong nation, kung ikaw ay Israel sa panahon dito, sa Book of Malachi, sa iyong nation, sa iyong mga brothers or sa iyong kapwa Israelites at sa iyong asawa. At sa atin sa panahon natin ngayon, sa ating church, sa ating mga kapatiran, higit sa lahat sa ating asawa. So, ito po yung ating pong lesson po ngayong gabi. At sana po, kung meron po kayong mga naguluhan or mga gustong clarification or idagdag, ay welcome na welcome po kayo. So, dito po tayo nagtatapos sa ating pong lesson ngayon, the fidelity, the faithfulness of God and the fidelity of our service. So, yun po. So, tapos na po tayo at pwede po tayong, kung may mga questions po kayo, clarification or addition, suggestion, or violent reaction, ay pwede na po kayo magsalita. I-unmute ko na po kayo, ha? Sige po, magpakita na po kayo sa inyong mga video, lumabas na po kayo dyan. Baka nakanganga na. May electric fan pala ni Pastor Ian yan, no? Kumain kasi ako kanina, kaya nagtago ako.
Mainit. Dito mainit din. Sir Jordan, ano na po kayo, unmute na po kayo. Ha? So, kung ano po yung may gusto po kayong sabihin, pwede na po. So pastor, tanong ko lang kasi kung ang context pala ng Malachi ay yung pinag-aralan natin about yung infidelity ng na nangyayari ng panahon na yon, particularly sa mga priests, priest ay Nagkang po yata. maging ng mga fidelity, gumawa ng sa kanilang sorry po, naglag ako. Ulitin ko. Hindi ko po kayo narinig. Haba na yun ah. May joke lang. Sige, okay. Okay na yan, okay na. Apa. Okay na yun. So, balikan ko. Okay na po. Ang tanong ko ay, so ang very clear na sa atin na merong infidelity sa context ng national, sa context ng spiritual, sa context ng family mismo. Ang mga priest ay nagiging unfaithful sa tatlong kaparaanan na 'yon. At yung matagal na nakatala, Exodus Leviticus, na nakatala na batas patungkol sa divorce. Hindi ko alam kung sa Tagalog ang divorce na paghihiwalay, kasi sinabing paghihiwalay, pwedeng legal separation yan sa Tagalog. Pero yung divorce na meron na noon pa, sa panahon ni Malachi, ay ginamit yon ng mga tao, pero ang unang gumamit, tama ba ako, ay ang mga nasa priesthood, which is they have used it manipulatively para sa kanilang personal na kung ano pa man dahilan. Opo. Particular yung para masabi